Libo-libong electric cars sa China nakatambay lang dito at hinahayaang mabulok. Anong nangyayari? Pero bago natin tuklasin ang misteryong yan, kailangan nyo munang malaman to kung bakit napakabilis ng pag-unlad ng China sa mundo ng electric vehicles. Alam natin na bukod sa Tesla, isa ang China sa mga leading manufacturer ng electric cars at isa sila sa mga unang naniwala sa industriya ng EV. Sa laki ng bansang China, bilyong-bilyong dolyar din ang naiambag nila sa paggawa ng mga ito. Pero parang may kakaiba o hocus-pocus na nagaganap sa production nila. Balik tayo dito sa libo-libong nakatambay na kotse. Sinasabing bago at modernong models pa ang mga kotseng ito at bawat isa nakarehistro. Kumpleto mga paps, may papel, plaka at halos 30,000 miles lang ang tinakbo. Bakit ganito? Example dito sa Pilipinas, talamak dito ang pre-selling ng mga condo units o pre-selling ng mga bahay kung saan magbabayad ka muna o maghuhulog para maging sayo yung unit. Pero huhulugan mo yung condo o bahay kahit hindi pa ito na itatayo. Meron namang mga bahay na nakatayo na pero wala pang may-ari. Parang ganito din di umano ang nangyayari. Ilan sa mga electric car companies sa China, di umano ay dinadaya ang report kung gaano kadami na ang naibenta nilang sasakyan. Pinapataas nila ang sales report nila sa pamamagitan ng pag-register sa mga sasakyan at kiniklaim na naibenta na nila ito. Ginagawa nila yan para maging gwapo ang kumpanya nila sa mata ng mga investors at sa Chinese government. Pag nakitang mataas ang car sales ng kumpanya nila, mas malaki ang makukuha nilang subsidies sa gobyerno ng China. Pero sinasabing ang sobra-sobra at libu-libong kotseng ito na nabubulok sa open area ay tinatago lang nila sa gobyerno. Dahil lang totoo, wala pang nagmamay-ari sa kanila. May mga legit na EV companies din naman sa China. Pero itong example natin, maduming tactic to para magmukhang malaki ang isang car company doon. Di natin alam ang tunay na nangyayari. Pero sa panahon ngayon, hindi na siguro malabong mangyari na ganito nga ang sistema. May mga allegation din dati na pinapakinis ng Chinese government ang GDP reports nila para magmukhang mas malakas at mas successful ang China kaysa sa Amerika at sa buong mundo. Pero hindi lang sa electric vehicles nangyayari to. Meron din silang libu-libong bikes na nakatambay sa isang lugar na parehas lang ang kapalaran. Sa opinion ko, lahat ng bagay na to naguugat sa greed o kasakiman. Yung ibang kumpanya, kahit pumapalya ang idea o business nila, tila ba wala silang pakialam. Gagawa lang sila ng gagawa ng kotse hanggat tuloy-tuloy ang kubran nila ng pera mula sa gobyerno, subsidies at investors. Isipin nyo, mga electric vehicles yan. May hazard na sumabog o masunog ang parking lot nila kung sakasakali. Ang point na isang electric vehicle ay maging environmentally friendly at economical. Pero parang baliktad ang nagaganap. Ang China ay malaki, mayaman at malakas na bansa. Hindi natin maikakaila na deserve din nila ang tinatamasa nilang success. Pero siguro mas magiging maayos ang mundo kung mababawasan ng kasakiman at ang bawat malaking desisyon ay sasamahan ng puso. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.